Ang topic ngayon po is very timely. So, autoimmune diseases. So, marami pong mga concerns na about autoimmune, hindi na nagagamot because it's a reversal approach. So, ibig sabihin, yung antibodies mo, you were born in God's image and likeness, binigyan ka ng Diyos na sundalo, antibacterial, antitoxin, antivirus, cancer. Baliktad ang ginagawa, hindi ka na pinoprotektahan, siya ay nilulusob ka or kinakalaban ka. Yun ang autoimmune diseases. Okay, so ano ang autoimmune disease po? It's a condition that occurs when the immune system attacks and destroys the healthy body tissue. So iba ang ginagawa niya, sinisira niya yung healthy. Diba? So healthy body. Instead na pinoprotektahan niya, kinakalaban yung organs. Okay. So ang naka-coin or naka-discover ng autoimmune disease po ay isang doktor, si Paul and Rich. So 1854. So, siguro wala pa nang pinanganak ng 1854. So, sabi niya, it's a horror of self-toxicity. So, ibig sabihin, marami ng toxin na kinakalaban ang iyong katawan. Yan. Okay, so autoimmune po is a group of disorders. So, ibig sabihin, it's a group of maraming sakit. Actually, sa Amerika, there are 80 to 100 autoimmune diseases. Sa Pilipinas, very common, 5 or 7 lang naman o 8. So may tinatawag dyan na caused by humoral antibodies. So yung humoral po ay yun ang frontliner antibodies mo. Kuwari, mayroon kang nakain ng mga may germs, yung humoral ang mag-ingolf or macrophage or papaligiran niya yung infection para hindi po mag-spread yung iyong infection. So, pag malala na po, ang trabaho niya po yung auto-reactive T cells. So the T cells, dalawa sila po, it came from the B cells. It came from the stem cell, sa tuhod mo yan, sa bone marrow, nag-propagate, nagiging T cells. Tapos yung B cells, dalawa kasi B and T cells, ay dinideliver sa thymus gland yung B cells, doon siya nag-mature. Yan. So dalawa ang T cells, ibig sabihin po, may killer cells and helper cells. So, halimbawa, may na-detect ka na foreign, so mag-signal yung pituitary gland mo sa brain, magpapadala ng sundalo para i-secure yung perimeters kung siya ba ay good or bad bacteria or siya ay kalaban o pro. Yan. So, ngayon ay mag-engulf ay yung with the help of T cells, signalan niya yung B cells na para hindi po mag-spread ulit o hindi siya bumalik yung infection. So, yun ang trabaho po ng antibodies. So, next time around, pag nagkaroon ka ng second infection, second round of infection, the same pa rin yung E. coli. So, madidetect na kasi nakaprogram na yun sa B cells. So, hindi mo na kailangan mag-antibiotiko. Ang problema natin po ay kayo ay nag-antibiotic. Hindi nyo inuubos yung dosis ng antibiotic. So, magkaroon ka ng reaction o tinawag na antibiotic resistant. So, hindi natatalab. Pag sinabi ng doktor, 7 days, 40 days, 40 days. Subalit, ang antibiotic, mayroong mga side effects siya. Kasi nga, anti-against, di ba? So, hindi siya pro. So, hindi siya probiotic, antibiotic. So, i-deplete mo niya yung antibodies para magtrabaho yung antibiotic na synthetic na binigay ng doktor. Okay. So, there are 60 to 80 chronic inflammation or inflammatory diseases po. It might be genetic or environmental modulation. So, maaaring namamana or na-acquired mo. Sa Pilipinas po, 5% lang, 8% sa Pilipinas ang nadidetect na autoimmune diseases. So, very prevalent daw sa female than male. So, marami po ang autoimmune sa babae kaysa lalaki. 75% of this po ay babae. So, fourth largest disease class in women nowadays, yung autoimmune disease. Okay, what it happens po, the immune system can tell the difference between healthy body and the antigen. So, hindi niya nadidetect kung ikaw ba ay kalaban, so kinakalaban ka agad niya. So, instead na pinoprotektahan ka niya, kasi kapwa ka niya na hindi ka against, so ang ginawa niya, nire-reverse niya, nilalabanan ka niya. Yeah po. So, in allergies po, the immune system reacts to an outside substance. So, balik ito po ay nabaliktad. Siya ay mga reactive substance na within your body ay kanyang kinakalaban. So, hindi siya outside forces, inside forces. Okay. So, the autoimmune disorder may result in 3 factors po. Destructive of one or more types of body tissue.
So may dinadamage siya ng organ at saka abnormality growth of an organ. So magtubuan ka ng mga growth na abnormality at saka changes in organ function. So hindi na makamaksin ng organ mo. Yung heart, kidney, liver, pancreas. So yung mga tuhod mo, hindi ka na makaka-flex ng joint. So yan ang dinadamage po ng autoimmune disease. Okay. So it might also be damages to the blood vessels, connective tissue, endocrine gland, thyroid, pancreatic yan. So yung tinatawag tayong thyroiditis or autoimmune disease sa thyroid gland. Joint pains po, yung tinatawag na rheumatoid arthritis, muscle atrophy, red blood cells po destruction or skin diseases po na related siya sa autoimmune diseases. Okay, so yan po ang mga organs sa body na pwede pong sirain ng mga sakit na autoimmune disease po. Yan. So, ibig sabihin po, lahat ng katawan. Kaya minsan confusing sa doktor, hindi malaman doktor, ano ba talagang sakit nito? So, all the while pala, he found out na ang sakit mo ay autoimmune diseases. So, kadalasan ang very common na treatment ng autoimmune ay dinideplete yung antibodies. So, ibababa niya. So, pinapainom ka ng immunosuppressant drug. So, ngayon, immunosuppressant drug, para ibaba yung antibodies, para hindi ka niya lulusubin. So, pag meron kang bisita, may sakit, madali ka mahawa kasi wala kang antibodies. Yun ang consequence mo. Kaya iba nagtatakip sila ng, diba? Mas kasi mahina ang immune system nila kasi nag-inom sila ng mga immunosuppressant drug. Okay. Ano yung symptoms po? Oftentimes po is fatigue, fever, and generally ill feeling of malaise. So masakit yung kasukasuan, akala mo may trangkaso. So hindi po nawawala. So on and off siya. So nung nagpakuha ka ng blood po ay may problema ka pala sa immune system. Okay. So why it fails? So it might be pathogenic daw to violent multiplies too fast. So mabilis siya mag-invade ng iyong antibodies. So ang ibang ginagawa niyan, pag na-detect nila na genetic siya or namamana, so mayroong vaccine. Provided the vaccine is only workable in 10% of autoimmune diseases. So it might also be inherited or acquired autoimmune diseases. So that's why it fails. So improper response to foreign pathogens. So hypersensitivity and allergy to mga vaccine. So mayroon din tinatawag na rejection of transplant tissue. Yung nagpapa-transplant ng kidney, mayroon din autoimmune diseases later on mangyayari sa kanila. So failure later on to detect the cancer itself. So yun ang problema sa mga transplantation. So minomonitor nila, eventually mayroong mga sumusulpot na mga cancer cells dyan. Kasi wala ka ng antibodies. Okay. So, immune differences po, may tinatawag yan cellular. So, the T cells is very defective, yung lumalaban sa mga cancer. Yung moral po, yung mga frontliner na antibodies mo, na hindi nagtatrabaho. So, mayroon din tinatawag na combined cellular and humoral. So, tinamang recombination activation of genes. Ibig sabihin po, it might be caused by lymphocytic deficiency. Yung lymphocytes po, yun ang frontliners po na lumalaban sa cancer. Kaya pag napakuha ka ng dugo, nakalagay doon lymphocytes sa baba. Yung blood ng yung CBC. So pag mababa yan palagi po, ibig sabihin po, you are fighting a losing battle. Ibig sabihin yung cancer po, mas magaling pa, mas matalino pa sa atin. Kaya po yung CBC, binamatay ng lymphocytes. Kasi yun ang frontliner na lumalaban sa cancer po. Okay, so these are the few conditions that are being classified as autoimmune diseases. So nakalagay diyan po type 1. Ibig sabihin po, yung mga pinanganak na may diabetic po ay namamana sa magulang, type 1 yun. Yun, nag-insulin agad. Magaya nila Gary Valenciano, type 1 yun. Kasi both parents niya ay diabetic. So nag-insulin siya. Okay? So, God's pasture syndrome. Ano yan? Yung mga umiinom ng gatas na lactose intolerance. So, autoimmune yun. So, hindi na alam. Yung pala, kaya pala nagsusuka, nagtatay. Yung pala, autoimmune disease yan. So, mayroon namang gatas din na nabibili na for lactose intolerance. Yung multiple sclerosis po ay lumalapit yung pain. So, masakit yung dito mo, lilipat sa kanan. Masakit yung balakang, lilipat dito. Masakit sa dito sa may singit dito. Sa gastrocnemius muscle, lilipat sa kabila, masakit dito. So, symmetrical. So, palipat-lipat. Kaya para kang mayroong sablay ba, mayroong praning.
Kasi, naku mo yan, sakit na yun dito, lilipat sa kabila, lilipat dito. So, iniikutan lahat ng katawan mo. Yan ba yung multiple sclerosis. Yan. So, Graves' disease po, yung luwa ang mata. Yung tinatawag na mayroong thyroiditis. Yung Hashimoto thyroiditis po, yun din isang kategory ng Graves' disease yan. Yung pernicious anemia, yung palagi pong nagbi-bleed. So, akala nila, hemoglobin hematocrit lang deficiency, yung pala ay meron kang pernicious anemia. Yan. So, pag hindi mo nagamot yung pernicious anemia, diding sa or leukemia. So, autoimmune Addison disease po, yan po ay very common sa mga puti. Sa atin, hindi. Yan. So, yung vitiligo, alam naman, di ba? Vitiligo. Ano yan? Yung namumuti. Okay, mapamaka. Yan. So, vitiligo, autoimmune. Myasthenia gravis po, ano din yan, autoimmune. So, siya po ay sakit din ng mga joints. So, sa kabila, alam niyo yan, rheumatoid arthritis, very common yan. Kung masakit yung kaliwa, masakit yung kanan. Symmetrical din yan. So, masakit yung tuhod, isa, masakit yung isang tuhod. Scleroderma po, yung skin po ay may pigmentation. So, yung lupus erythematosus po, butterfly patch. Yung Sjogren syndrome po ay may problema sa digestive at saka yung mga joints mo sumasakit. Polymyositis po ay deformity yan. So, silang lahat po ay classified as specific or systemic autoimmune disease. Okay. So, dito ay isang study sa Pilipinas, pinagbabasihan din yan, Hashimoto thyroiditis 10 to 1. Ibig sabihin sa 10 babae, isa lang sa lalaki. So, systemic, 9 sa babae, isa lang sa lalaki. So, primary biliary cirrhosis, cancer of the liver po, hindi sa manginginom lang. So, maraming babae, bihira lalaki. Except ang lalaki po, ikaw ay manginginom, alcoholic. Actually, yung cirrhosis of the liver po, marami nang napapagaling sa PPAR dito. Huwag lang hepatocarcinoma. Pag hepatocarcinoma, medyo matagal siyang gamutin. So, ginagawa dito, maliban sa PPAR na powder, sabayan mo ng resveratrol. Pag hepatocarcinoma. Cirrhosis po is a primarily stage 1 cancer of the liver pa. Pag sinabi yung 4, hepatocarcinoma na yan. So, magkaroon sa ascites, lalaki ang tiyan. Mag-jaundice siya. Yun ang nakakamatay. So, scleroderma po, 3 in 1 male. So, RA po, 2, 5, 10. Ibig sabihin po, depende po sa age bracket. So, multiple sclerotic, 2 to 1. Ibig sabihin po, marami pa rin babae kaysa lalaki. Okay? So, autoimmune diseases. Ano ba yan sa Pilipinas? Sa Pilipinas po, may tinatawag na juvenile diabetic. Yung tinatawag na congenital. Pinanganak ka, namana mo sa magulang mo, juvenile yan. So, ina-attack niya agad yung islets of Langerhans. So, hindi nagsisikret ng insulin yung pancreas. Multiple sclerotic po, yung myelin sheath sa brain mo, in-invade ng autoimmune disease. So, masisira yung covering ng brain mo, pati spinal column mo, yung nerve axons. So, delikado yan. Myasthenia gravis po attacks nerve, the muscle junction. Yan po, mga nerve paralysis yan. Thyroiditis po ay thyroid, yung goiter mo ina-attack ng antibodies. So, delikado yan. Okay. So, thrombocytopenia, hindi naman very common yan, pero subalit meron din cases sa Pilipinas yan. So, yung platelets mo ay aggregated siya, ibig sabihin po, yung immunoglobulin G mo type ay hindi siya nagpa-function. So, pag nagpakawa ka ng dugo ng platelets po, mababa. Akala mo mayroon kang virus. Yung pala ay thrombocytopenia. So, prone ka for bleeding. Kaya tinitingnan niya kasi risk for hemorrhage bleeding. Yan. So, autoimmune din yan. So, yan po, tinitest yung blood mo. Configuration. So, yan po ang Graves' disease po. Anti-thyroidism. So, in-invade niya yung thyroid gland mo. So, supposed to be inactivate yung thyroid-stimulating hormone receptors. So, nilalabanan niya. So, ang mangyari sa iyo po ay luluwa ang mata. Yan. So, parang naka-ano ka. Naka-plus light ng LED. Diba? Malakas yung So, delikado yan kasi prone sa infection yan. Pag natutulog sila po, naka-dilate yung pupil. So, pasok ang infection. Dapat kasi nakasira yan. Okay. So, Addison syndrome disease po ay adenocortical damage po. Yung hormone mo, adrenal gland po ay nasisira niya. So, alam mo naman, ang ginagawa ng adrenal cortex po
yung nagsisignal siya ng mga hormonal rebalancing of your cells. So, damage yung organ mo. So, myasthenia gravis po, yan. Yung receptors po ay acetylcholine receptors ay hindi nagtrabaho. So, mayroon kang gustong sabihin, hindi ka makasalita, hindi ka makalakad. So, madali ka manghingal, hindi ka makakain. So, eventually po, you will die for complication of respiratory failure. Yan po. So, sila po ay neuromuscular junction severely affected. So, yung parang kang bedridden. So, siya din po ay autoimmune diseases. So, yan yung myasthenia gravis po. Attack the nerves muscle junction. Yan. So, sabi na yung weakness of the arm, extremities. So, hindi mo na makigalaw. Pag nagganong ka sa kamay mo, hindi hanggang doon na, hanggang umaga, hapon, gabi, nakaganong ka. Kaya na may tao na ibababa yung kamay. Yan. Okay, systemic lupus erythematosus po. Marami sa Pilipinas yan. Yan ang lupus. Si Marcos po, lupus. So, ang iba niyan ay worse na yan, naninira sa ng kidney transplant. Yan. So, mayroon dito din tayong pasyente na lupus. Yun. So, nawala yung butterfly patch. Ang unang maramdaman mo, may butterfly patch dito sa biscuit. May pula. Butterfly patch. So, naninira din ang bone marrow yan at saka yung matured neutrophil po ay sinisira niya. So, wala ka ng, wala ka ng antibodies. Yan po, butterfly patch. So, Malar-Rush syndrome. Yan, parang butterfly. Yan, pag mayroon kayo encounter na gano'n, sabi sabihin, lupus erythematosus po. Pag severe. Kasi profuse bleeding eh. Sa iba, dialysis. So, mayroon sa study ginagawa sa NKI, yung lupus, hindi nila ginagamot ng immunosuppressant drug. So, hindi na daw responsive. Ang ginagawa ay, trial pa rin. Pinapakemo nila. So, alam mo ang chemo? Di ba ang chemo, pinapatay niya ATP, adenotriphosphate, bad cells and good cells. So, indirectly, namamatay yung good cells. So, binire-reverse nila yan. What if, ibababa natin ang antibodies, baka ang result, so, hindi lulusob ang antibodies sa kanya. So, indirectly. So, they assume indirectly. So, alam mo naman ang consequence ng chemo, di ba? So, yun ang problema. They do not think of the consequence, but they only think of the response at that moment in time. So, nakakatakot yan. Kasi ang doktor dapat, ang projection ng doktor, you're looking forward na mabuhay yung pasyente. Ano ba, doktor? Dito lang. Ang concern mo, dito lang. Ito lang dumating ko. I don't care what will happen to you because I will refer to other doctors. That's not my line of practice. But I know the consequence, but I will not tell you the consequence. Yun ang masama sa doktor. If you are a God-fearing doctor, you have to treat the patient at this point in time, but you have to look forward beyond the horizon what will happen to the patient. Will he survive or not? Yun dapat, hindi yung, dito lang kasi pagkapirahan ko lang to, I don't care what happens next, I don't care. Pero doktor, dapat ang doktor God-fearing. Kasi if you really want to save the health, the welfare of the patient, you are looking forward na what will happen next, di ba? So, hindi lang ginaganon eh. So, yun ang nakakatakot. Okay, so yan po ang systemic lupus erythematosus po. So, low-grade fever, photosensitivity, silawin daw, madali manghingal, wala na kumain, butterfly patch, rash or patch sa mukha. So, dinadamage niya yung pleural effusion, magkaroon ka tubig sa baga, masakit yung joint mo, pleural inflammation. So, finger and toe for circulatory, eventually po kidney failure, so kaya di makatindig. Yan po ang consequence po. At sa may ulcers pala, bleeding. Okay. So, characteristics po, binanggit na dyan, una ay butterfly sa pisngi. So, eventually, it will damage the skin, the kidney, the heart, the spleen, the blood vessels. So, resulting in joint pains, fever, and anemia. Glomerulonephritis po, damages the kidney, madialysis kayo po. Eventually, the whole body is affected. Yan po ang autoimmune disease. So, yan ang RA. So, yung rheumatoid arthritis po, masakit yung kamay nyo sa kaliwa, masakit sa kanan, RA yan. Masakit yung sa tuhod, kaliwa, kanan, kanan-kaliwa, RA yan. Kasi kung isang tuhod lang, osteoarthritis yan. Diba? Kung masakit itong kamay, neuritis. Masakit dalawang kamay, RA. Masakit yung isang tuhod, osteo. Masakit yung dalawang tuhod, RA. Yan. Masakit yung bulsa, bursitis. Okay, siya yan ang RA. Magkaroon ng deformity. Yan. Yung kamay mo ay kaganon. So, hindi ka na makakahawak ng gusto mong hawakan.
Okay. Mamaya, surprise. So, multiple sclerosis po, yan, dinadamage yung brain. Yung spinal column mo, yung myelin sheath po ay nag-inflame yung myelin, covering siya ng brain, saka yung mga dendrites o axon sa spinal column mo, sinisira due to inflammation. So, maraming mga multiple sclerotic po dito sa Pilipinas. So, hindi na nadedetect ng autoimmune. Iba ay steroid. Yan po. Yung myelin sheath, yung covering ng brain yan. Yan. Yung axon po, yung dendrites, yung spine yan. So, ang kinakain niya po, yung lining, yung covering. So, pag nadamage yan po, so, para ka ng bedridden. So, hindi na makagalaw yung pasyente. Bedridden. So, delikado yan. All the while, they never thought it might be autoimmune disease. So, binobombard na yung steroid. So, to know na, ano man ang steroid, yun ang tinatawag na magic bullet. Pag wala na magawang doktor, papa-steroid ka. So, maghanap siya ng pamamaraan na ma-repair. Subalit o malakas, sabi na repair. Ano yung tong? Subalit po, may dinadamage na organ. So, sacrificial lang. Temporary lang yan. Okay, the type 1, the B cells produce little or no insulin. So, it might be heritable. So, hereditary yan. Symptoms are likely being thirsty, hungry, tired, fatigue, urinating more often. So, yan. So, yung type 2 ay yung mga nag-inom pa ng oral. Yung type 1, nag-inject na insulin. Kasi, pinanganak ka, hindi na napapansin yung pancreas. Hindi nag-secret ng insulin. Okay, so diabetic yan. So, properly use insulin, the T cells disease. The T cells attack and destroy pancreatic beta cells. Yan. So, nilulusog niya yung production plant mo ng insulin. So, yan ang kalaban. Mali, dapat pinoprotektahan para hindi sa pasukan ng kalaban. Siya, kinakalaban ka. Okay. So, Hashimoto thyroiditis po, yung thyroid gland mo ay in-invade ng T cells din na pinoprotektahan ka dapat yan. Yan. So, thyroid attacks the thyroid gland. Yan. So, mamamaga yung thyroid gland. So, eventually po, leading sa for cancer pag in-invade. Supposed to be yung T cells pinoprotektahan para hindi ka mag-cancer. Okay. So, rheumatic heart disease or rheumatic fever po, yung infection sa lalamunan, pinapabayaan mo yan, leading siya for heart disease. Yan. Kaya mga tonsils po, ginagamot yan. Kung namamaga yung tonsillitis mo, namamaga yung tonsils po, ginagamot lalo sa mga bata. So, eventually, in-ignore mo yan. So, manadamage yung heart mo, yung muscle sa valve. So, magkaroon ka ng rheumatic heart disease dahil sa tonsil lang yan. Streptococcus tonsillitis. Okay. Yung psoriasis po, alam mo naman yan. Yung vitiligo, namumuti, ito siya nag-scale. So, scale. Parang kaliskis ng isda ang balat. Yan. So, si Professor Wang sa Taiwan, doon siya sumikat sa Taiwan. Kasi na-discover ng Professor Wang, yung mga pasyente niyang Taiwanese na psoriasis po, gumagaling. So, doon nag-boom ang product na PPAR because of the psoriatic na na-discover niya Professor Wang. Kasi siya ay, ang ating produkto ay autoimmune-regulatory. It's good for autoimmune disease. Ang ating produkto has been classified as autoimmune-regulatory at saka auto-modulatory. It's good for cancer cells. Hindi siya stimulatory, modulatory, at saka autoimmune-regulatory. So, yung spirulina ay stimulatory. Yung crypto and PPAR ay autoimmune-regulatory and modulatory. Yung barley po, stimulatory. Kaya mayroong selective ang mga stimulatory. Kaya dapat kung alam mo yung supplement, alam mo anong classification. Magnesium stimulatory din yan. Kasi selective siya. Yung binababad din yung paa, pinapahid din ng ano yan. Stimulatory. May isang klaseng magnesium na liquid. Ano yan? Modulatory yan. Kasi you need a copper and mineral content of manganese to have a magnesium content. Yung sa kanila, magnesium lang nila. Yung parang namumutin ka. Yan. So, stimulatory siya. Kaya selective. Yan po ang mangyari sa psoriatic. So, psoriasis. Pag hindi mo ginagamot, magkaroon ka ng psoriatic arthritis.
So, magde-deform yung kamay mo. So, malalaman mo psoriasis siya kasi yung patchy mo na puti-puti dyan na parang kaliskis ay parang sausage ang haba. Mahaba ang hibla. Yan. Psoriatic yan. Psoriasis. So, pag hindi mo ginagamot, psoriatic arthritis. May scale ka dito, yung kamay mo na gano'n. Psoriatic arthritis. Naninigas. Okay. So, symptoms niya, yan, mayroong scale. Parang kaliskis. Yan. Hindi siya puti-puti, kaliskis. Yung namumuti po, vitiligo yun. Autoimmune din yun. Yan. So, iba naman yung dry skin ng mga may edad na. Hindi naman siguro psoriasis yun. So, kailangan yung lotion. So, tinitingnan niyo agad mga siko niyo. Okay. So, plaque, pain, itch. Yan, makati. So, maaari din sa knee, sa elbow, sa sacral area, scalp. Yan. So, lifetime ang treatment yan. So, disfiguration. So, bakit? Deformity, di ba? Depression, anxiety, panic attack syndrome. So, matidepress ka sa nangyayari sa'yo. So, may iba nga, naka-long sleeve, nakatakip dito kasi nahiya. Kasi, ba, nakatabi mo yung pag diriyan mo, mga takot, akala mo nakakawa. Hindi siya nakakawa. Okay. So, autoimmune po is pernicious anemia. Yan. Deficiency in B12. So, ginagamot yan kasi they found out na hindi mo ginagamot yung pernicious anemia ay din sa for leukemia. Siya pala ay autoimmune disease system. Okay. So, what could cause immune system attack? So, siyempre po, it might be caused by viral, bacterial, irradiation. So, palagi ka nagpapa-radiation. So, nakita ng doktor, meron kang PTD. So, hindi na kontento. X-ray PA view. So, hindi pa na kontento. Gusto pa apicolordotic view, nakatagilid. So, in 1 year, nakadalawang X-ray ka. Delikado ka na. May iba ka 3, 5. So, you're only allowed 1 X-ray per year to be sure of. Kasi delikado yung radiation. Yan. Kung gusto mo naman safe, ultrasound. Problema naman, alam mo, ultrasound, selective din. Hindi man lahat ng ultrasound na detect niya. Kasi pag bounce ng sound, mag-create siya ng picture. So, kung sa ultrasound ka sa full abdominal, pag tinamaan yung bukol doon, yung pala, hindi ka nadudumi lang ng ilang araw. So, akala niya may bukol ka. Tae lang pala naninigas siya. So, yun ang problema sa ultrasound. So, very safe naman siya pag dapat selective. So, medication, mayroon medication nakaka-trigger din ng autoimmune disease kasi mataas yung chemical content nila, yung tinatawag acid form-based derivative. So, sabi nga ng isang doktor na researcher, basic rule talaga sa autoimmune cleansing. Everybody must cleanse to avoid having a autoimmune diseases. Basic rule yan. So, smoker daw, so alam mo na smoking, mayroon din mga toxin yan. So, aggravatorium kasi dadaming mga heavy metal sa body. Okay. So, how to diagnose? So, test for the blood, anti-nuclear antibody test, auto-antibody test. CBC, titignan mo yung lymphocytes, C-reactive protein, erythrocytes, CD28, ESR yan, kung mayroon kang RA o wala. So, titignan mo yung joint mo, kung mayroon kang RA. Yan. Okay. So, diagnosis, clinical symptoms. So, titignan mo yung pasyente, pa-check mo yung AB, autoimmune body, antibodies, so AB test, hemoglobination, globulin extigation, so mga severe na yan. In order to know what specific kind of autoimmune meron siya. So mga radioimmunoassay, mga advanced na yan. Okay. So treatment po, hemolytic, so B12, thyrotoxicosis po, anti-thyroid drug po, para lang hindi masisira ang thyroid gland mo. So, hindi siya treatable. So, myasthenia gravis po, choline esterase inhibitors. So, katumba siya ng alpha na receptors ng ating produkto. Yung choline esterase inhibitor. So, ano din siya, precursor din siya ng choline. So, yan po ang ginagamot ng autoimmune diseases na MG. Yung RA po, anti-inflammatory. So, lahat naman ng ating alpha, beta, gamma ay anti-inflammatory yan. Yung lupus yan, lupus erythematosus po, ang ginagamot din yan ay iba ay steroid, i-deplete lang. Acitroprin o cyclosporine ay para hindi po masisira yung mga organ. But it's not curable. It's only a test for you po, hindi mag-advance. Yan. Kung iba na kasi, alam nila yung product na nakakatulong sa lupus. So, PPAR, yan. So, in summary daw,
So marami pong kondisyon na hindi pong nadidetect. Yan. Especially women more than men. Yan. So autoimmune yan. Strike any part of the body. So iba-ibang organ din na damage. Medical science is striving to design therapy nowadays. So yun po ang pumasok yung ating produkto because of the PPAR. Okay. So dito sa ating company, talaga isa protocol for us na dadaan ka sa detoxification. As long as you eat, you have to detoxify. So ibig sabihin, habang buhay ka pa, kumakain ka, mag-detoxify kayo. So cleansing yan po. So pagkatapos niyan po, siyempre, bago ka dyan, magdadaan ka muna sa detox. Kasi yan talaga ang protocol, ang program. So ano yung composition niya? So soluble and insoluble fiber. I-cleanse your blood at saka i-cleanse your colon. Yan po. Soluble and insoluble fiber. So yan, dalawa. Yan. So yan ang composition niya po. Maraming composition yan. Pati yung citric acid niya ay binabalik niya yung dugo mo into alkalinity. Yan. So mataas yung chlorophyll. So cleaning you inside out. So marami yan. Okay, pagkatapos mo mag-cleansing, doon ka palang inom ng crypto. Yan. Kung hindi naman severe ang sakit mo, pwede ka mag-rely lang sa crypto. Pero pag malala po, kailangan talaga sabayan mo ng PPAR powder. Kasi po yung PPAR powder ay one scooper nyo, nakainom ka ng 140 at least ng tabletas ng tablet. Yan. So siya po ay nilalagay sa ilalim ng dila yung powder, ito ay nilulunod. Subalit, mayroong mas effective yan kung pwede lang minunguyak muna bago mo ilulod yung tabletas. Okay. So yan po ang composition niya. It's not only a complete food but also a healing food. Kasi sa Taiwan, ang ating produkto was being classified as medicinal supplement. Ang problema lang sa FDA dito, medyo pinakalaban yung kategory niya. Kasi ang medyo kalaban mo niya mga drug companies. Pero sa Taiwan po, maski sa airport ng Taiwan, makikita mo naka-billboard yung PPAR crypto. Kasi proven siya na nakakagamot. Yan. So sa atin lang medyo mayroong skeptical. I-educate mo sila. Okay. So PPARs are autoimmunoregulatory. That's why it's good for autoimmune disease. Kasi autoimmunoregulatory siya. Yan ang classification niya. Immunoregulatory. Hindi siya stimulatory. Hindi siya auto-stimulatory. Immunoregulatory. So it regulates. It doesn't stimulate. Pag stimulate po, it will aggravate the autoimmune disease. So you look for a product that is autoimmunoregulatory. Nire-regulate lang. Hindi siya, ini-stimulate. Mas binubuyo. Parang sinususulan mo kung ini-stimulate. So, ibig sabihin, nire-rebalance niya. Kino-control. Kasi regulatory board, di ba? Ibig sabihin, regulatory board, nagko-control yan. Hindi siya stimulatory. Okay. So, siya po ay may tinatawag na PPARs receptors. So, alpha, beta, gamma receptors. Actually, apat yan eh. Alpha, beta, delta, gamma. Pero yung beta, delta po ay magkasama sila sa isang receptors. Yan. So, actually, apat yan. So, siya po ay tumatawid sa, yan. So, siya lang ang product po na tumatawid sa cell nucleus. Diba? Kasi tumatawid siya sa cell membrane. So, madali siya ma-utilize ng cell mo sa cell nucleus. Yung cell nucleus po yun ang generator ng cells mo. Yung lahat po ng, halimbawa, kumain ka ng spaghetti, pizza pie, hamburger. So, mag-signal pituitary gland mo. So, mag-signal siya, nasa lubungin ng insulin yung pancreas mo, mag-deliver insulin. Sa lubungin yung carbohydrates. Ngayon, dadali ng insulin sa mitochondria, sa cell nucleus. So, your glucose will be converted into glycogen, and the glycogen will be stored in your liver for future use as energy. So, hindi tataas yung sugar. Eh, kung walang welcoming committee ng insulin, so, maiwan sa bloodstream yung sugar. So, tataas yung blood sugar. So, dadalhin dapat sa mitochondria. Yan ang generator ng cells mo. Okay. So, si Dr. Wang or Professor Wang po, siya po ang nakadiscover. So, nag-breed siya ng variety of chlorella. So, ang nailabas niya ay crypto. High-end siya na algae. Yan. Yan ang ginawa ni Dr. Wang, ni Professor Wang. Yan.
So all these three members of the PPAR family has been shown to exert anti-inflammatory effects in vitro and in vivo. Ibig sabihin po, it has been proven for animal study and now being used for human consumption. So hindi na muna pinainom sa tao, inumpisa sa hayop. So in vitro and in vivo. Yan. So mayroon sa clinical study. Okay. So siya po ay mayroong iba-ibang receptors. Kung may problema sa liver, brain, heart, so iba-iba. Kidney, digestive tract, lungs, so iba-ibang receptors ano sa trabaho dyan. So mayroon siyang division of labor. Ayan. So the PPAR has been done by study in Medical Center Dallas, Texas, and Southwestern Medical Center, Department of Neurology and Center for Immunology. So napatunayan nila, mayroon ng patent niya nakalagay, TX75390. So the PPAR has been done in the clinical trials po sa Amerika na nakatulong sa mga mayroong autoimmune disease. So study also done, another study by University of Arkansas po. So Department of Neuro, kasi kadalasan ng autoimmune neuro yan. So received and published December 2, 2003, accepted and published 2004. So ginamit na PPAR din na nakakatulong sa autoimmune diseases. Yun, mayroon tayong baseline. Hindi lang po katang-isip na nakakatulong sa mga autoimmune. So mayroon sa clinical study. Maliban sa clinical trials ng Taiwan. So yun po. Okay, siya po ay binansagan na PPAR agonist, hindi sa anti-agonist. So ibig sabihin po, ano siya? Kakampi. Kasi mayroong PPAR na anti-agonist. Kung narinig mo yung pyrazone, pioglitazone, anti yun, hindi siya agonist, anti-agonist. Kaya yung antagonist. So, kaya yung ibang doktor, hindi pwede yan kasi, ano yan, hindi pwede, antagonist, hindi, mali sila. Synthetic yun, PPAR. Sa atin po, PPAR, natural. So, siya agonist. Yan. Eh, pinapatanggal lang. Mayroon kami pasyente sa Amerika, pinapatanggal yung PPAR. Sabi ko, alam mo yung doktor mo, hindi siya well-researched, saka hindi broad yung kanyang pag-iisip. So wala na yun, they only use that product here para mabilis bumaba yung sugar. Subalit po, nangingira siya ng kidney. So mayroon na bibili ka pyrazone, pioglitazone, PPAR yun. Pero ano sa tablet in form, pero ano siya synthetic. So binansagan siya 21st century for metabolic syndrome. So ano yan, metabolic obesity, syndrome, may sakit sa heart. MI, heart attack, stroke, ischemic hemorrhagic psoriasis po, or vitiligo, or their lupus, so cancer prevention and immunotherapy. So yun po ang clinical trials na ginawa ng Taiwan. Bakit po ang PPAR ay nakakagamot sa autoimmune diseases. Okay? So may tanong ba tayo? So pwede ba mag-inom ng PPAR na hindi nagpapakonsulta? Pwede naman, pero maganda po makita ang pasyente. Kasi may dosaging yan. So pag mayroon kayo mini-maintain na gamot, pwede naman kayong mag-maintain na gamot